Asa sige dyan. Oo, magpala ko niya kaon. Hindi na ito bungon. Hindi ba? Bulungi kasi sa puso ko. Naturing pagmamahal. Ay, hindi na itinipid na nila. Pag-isa ng wakas na totoo. Walang sagot na rin. Tuloy mata. Ayaw to nag-reply. Umasa ang puso ko ay di magbabago. Nag-iisa na lang ako. Ayoko na nagmamahal. Ikaw na rin lang iniiwan ang buwan ko. Bilang ako. Ang salikot daw sa likod sa iya. Ngayo'y narito. Araw-araw pa. Kaya nga din. Ay, pinatay mo ang puso isip ko. Wala! Kanalibatay mo kasi Binimingaw na ko rin di ba tayo to? Hala! Ata! Shout out to Mom Luz Pineta. Shout out to Catalina Seco. Shout out to Ria Len. Yung kusingan namin sa Demensa. Sabi guys, nag-iisa na lang ako. Ayoko na Sa kwarto tapuan. Isog ni nanay. Diri mo mo. sa pinto ka, ngayo'y narito. Bakit kasi rin mo mas posti? Pinutay mo ang puso isip ko. Ano mo no? Ay nag-iisa, tayo na sa mundo. Pinunay kay saya, pagkakapiling ko. Ang tulad ko sa pinapamahalan. Yes. Shout out sa CS family nila sa Barangay Dampigan, Dolores Eastern Samar. Sir Josel, hello, shout out. Baka mo naman dito, puro tapos sa pag-iskwila. Bisan sukat among pag-anak, para kawin ng parang ulan. Magbabas Kayo na lang kami. nag-aaral, Magbabas na lang kami. Ganun si kami mama ang magkakaano. nagtatalo. Mag-aeroplano na lang kami. Ginaantos ang kagulangan para sa among pag-aral. Pero aeroplano, hindi ka pwede magdaradanan dyan. At least, nakadarap ka naman na naggamit at nakandalwin. Oh, wala. Mil. Mil. Oh, mil. Kung gusto mo, mil ah. Balikan. Nadumduman Mas mahal, bait ba? ang sipin Oh, ng kaya. buwan. Ang tatay sa rakyan. Kung Bahala, nakagilid pa nga rin siya, masupas Bang ilang ko pangwas talaga. nagatusan Yung magpapuri ng umasa. sa tamang igsusuran. Yan po, marahay na banggi, Sir Jusel. Wala nga po ngayon sa barko. Dito po ako sa Batangas po ngayon. Amin po kamag-anak. Yan po, marahay na banggi sa Indogabos, diyan sa Legazpi. Ayaw nga, kuya, ikaw! Hoy! Ang sipin ng buwan, kanta
Pagkatay sa rakian, nakakawin siya. Okay ka, lahat. Masukas Okay lang. mabalun, Okay lang. Isang libo kayo. Babae naman driver. para lang Pagbayad ng driver. Bawas na sa among Kaya halika na ito. isusurat. Kasi ka mo, Jope lang ka manood. Sa pag-iskwela, bisag sugat among Kali ba pag-anak, earphone niya na? para tayo na paragum. Diri man na, boss. One night na. Uli ka ba wala? Para sa aming pag-aaral. Okay. Ang sipigan na buka, pagkatay sa rakian, nakakawin siya. Masukas kung mabalun, makakulong sa lawin, makakuha sa among isusurat. Siyempre, kasi ang sumusunod ko lang. Yan ang naibaga, kay dumanan na isda, ang among ikakulong, kapitan na sa barko. Hindi pa po, sir. Hindi pa po ako nakasampa. Ma-expert na po kasi yung training ko. Lahat po ng training, expired na po. Nagkukuha po ako ng training ngayon. Lahat po, yung BT po, na-expired na rin po. Kukuha po ako. Pero baka po mag-inter-island na po ako. Okay po. Nasa Japan ka po pala. Sige po. Thank you po for watching. Southern Minnesota, Jackson. Oh yeah. Wala. Di mo taanin ka. Pero saan kayo hindi mawawala? May ginagawa. Grossman! Ano ka ni Bata? Best man. Oh yeah. Mo pa yung po nga gabi ha. Nga tanang po nga. Nagkukula po kami live. Mag-abay ka ng makinig. Pag ginatalo ang abay ko. Ay, hindi ka na mag-abay. Ikaw sa mga naman tao. Magiging ko. Dahil lahat na. Siyempre, nagkay, lagi na lang naman sa kami. Bujur, ah! Oh yeah. 25 years, 50 years, ganyan. Flower girl nila lang. Flower girl nila lang. Ano nga nagtitiraw ako? Ano yung lagay ko na? Nagpapala ka? Bayan. Alagat magsagay kami sa kere. Kasali. Pero hindi ka nakasali kasi ito, hindi naman nila sa ganito. Hindi naman sa ano eh. Ayawan. Asay ko nga diri ko po. Baka ito, hindi naman kasali. Kaya lang kayo, sinalang sila. Napulo nga bakit hindi mga karabaw.
Akala ko apulong na bakting. Napulong pala, apulong na bakting. Hoy, nagka-live yata yan ang magtaon, hindi ka? Ako na, ito sa magtaon yan. Ha? Oh yeah. Magtaon yan. Kanya nga. Gopo ka dito. Hoy, nagsisigarilyo ka. Bawal kang magsigarilyo dyan, mababa na ko. Hindi ako makapasok doon ay... Ayun, ay... Tokyo, Japan yung location namin. Nasa Korea. 3 months pababaan na ako. Hoy, nasa na pala yung chat. Si man yung ano, si Joel, si man yung klasiko. Hi Sir Joel, shout out po. This is Southern Ladies and Cha-cha-na. Tangabi na ito. Saan ang magtaon dyan yung malaking yan? Kahit saan dyan. Pero ito, YouTube to YouTube. ang pagkalahatan yan eh. Nakita ko ikaw, walay Saan sangkay? Ito pang magtaon. kinatuhin sayang, kinatuhin sayang, Wala walay magtaon oh. sinayawin cha-cha, sinayawin cha-cha, walay Nagsayo kam dida. walay kaligo, walay kaligos, kay baligo. Bilag ni Kuya Isa. Naka-live yan doon. Sindo lalaki, may batuta, Naka-vlog yan. Matindi tayo ng buong Pilipinas. mga babae, kapamura, Binabatuta. uy, inday, Hala ko Kuya Isa. pagkakay, Sa akin ay lumaban ka na to. Hindi ka malaking pera sa vlog. walang nanonood. Ang tawaray. Dahil sa nakukuha ng nanay, kay dinhi sa Diyos, labisaris. kuhan ka tinutuhan ito sa dula. Ayaw ipautuwa kay Sangkay, hindi ka. kay ang Sangkay, yung forward anong saan. panlupa ang lalaki. Hirap ng paglikay, bakit ka mapakutan? Hoy, dito na sangkay. Ang mga istambay, Hindi kayo tao. mamati, ang sa duling nanay, kay hindi sa labisaris, damuhan batukan. Ayaw ipapos kay malapos, ayaw ipaipaw kay malapos, ikasabot na kay aaraw ang buhay. Hindi ka nakapagtaon, alas 7 talaga na. Kaya ka nakailan tayo, alas 10 years, alas 12 tayo. Walang kinabuwasan. Ang gagawin na ako. Nagapihan, alas 12 tayo. Pinatuhan sayang, pinatuhan sayang, waray Lakas ng tayo. sinayawin cha-cha, sinayawin cha-cha, waray kuan, Madagmit kayo, lusok-lusok. waray kalimos, waray Tapos pagkaninang gabi, wala naman dapat sindo lalaki, may batulog, kapit tumbal, hanbang mga babae, kapag Damo ko mga kakakalakas ko sa gawa na ako sa oy inday, hirot nga Ikaw kulon man daw kami mas mata. kay bali mapapagkita, hanbang mga istambay. Ano naman? Ayaw ipa-ipaw, kay malapang, ayaw ipa-ipaw, ayaw Isong ipa-utos, pala. kay malapos, Bagay ang tuktok pisong pala. kay malapos, kay aada, ang Patamag sa isa din. buhay-buhay. Cha-cha-cha. Motor.
kuha ng tumutulong. This is something amazing. Cha-cha-la. Kahapon makatul. Oh yeah. Huwag kong makikimo, maiilog ka ang masukol, pero ang makatulbig ka. Magna kung maipunti, may kasatunay kasanhin, narasa ang nakahon, tulad kahuli. Inupan sa harong ligas, inusukan sa lamok, bukas na ang pagkasulit, lapin na kung managam mo, madupan ka lang sa lakaw, umanakagaw, larihan kang makiras, inunod kung sa ingas. Lalaki ng lalaki ang pinakatlan, naghahanap at sirasin kabanganan, minsan pa matubok na katangganan, nananagutin init at susundan, tulog kaya nakatulog makipungan, di mahumas kung dirikin, madupaan, para sa katanganan, ang nakatulog yun. Oh yeah. Lalaki ng lalaki kong pinakaklan, halakot sirasin kabanganan, bisan ang matunog na katangganan, manragotin kinipagsusuak, kung kaya na ako di magugunan, Sino yung kapatid ni Lola yung ano? Lola Milagro yung kapatid na lagi niya kasama. ang nagapulad nununog. Napagalit lang kami lagi yun. Oo, Busy time? Keep calm and wait for time. Each bite sets your mood right. Ayan, magkakapatid Tandaan tingnan na, dahil yan sa puyat at stress. Mag-stress stabs with proper diet and exercise. Pinakamatanda ito, nanay. Ang sunod, ako'y Milagro. Ang bunso, Jack Conching. Sayang na sayang na makikita ka magtaon. Uy, lusog na di kasi, iso. Alam ka na ko, ha? Kanina isul. Kanina. Ang tatakula ko magdagot. Sa libo ng adiman, Ano, malay? pinagtian-an, Hindi nga, sabi nga kasi. may kaslupa sa Abraham Masiba. Lusubang pagkakalapan, ay pinagtian, ay pinagtian, ay Kakakan, Matabraham, Siba, from preview. Batangas. mayumukan dahon, sa liting ka mapagpalaway, Makita rin po nito. kaunod, may hinulog na malato, nan sa bawat ay ugot, ay pinagtian, ay di ka pinag-ulaan. Gusto lang sa kahan, O, tino mo na po. sa biro pag-inada, sa biro pag-inagapi, May hamagtan. sa biro pag-berenda, yung kaso sa hiburan, pati sa imo pag-inom, imo pang Oo. suso. Dalawang, nakilala kita Abraham Masiba. Yung Ricky. Sinong Abraham Masiba? Ito, ano, nanawaray ba ito? Doon sa magtaon yun. Nasa Quezon City siya. Ay,
sa pawahaw, asasagina pagidana, asasagina panigapi, isura buka ini, sa ilog pagmerienda, kinalisip sa adibunana, pati sa imo pag-inom, inilagay sa iso. Ang pinamatiana, sa pinamatiana, ang napasuka-suka. Sa pinamatiana, sa pinamatiana, ang napasuka-suka. Ikaw, ang buhay, Parehas man lain. Shout out po kay Russell Rupa from Las Navas, Northern Samar. Kumusta na kami nila Las Navas? Ikaw, huwag ikaw, ang natanda. Ayaw, bakit ko Adoy kasi. hindi mo sangkong Mamaya lang kayo uwi. Tutuloy kaliwat ang bra kasi Asa? Kamakaharadlo ko. Washington ganda. Ang magulat niya, yung washing. Eh, baka labandero. Ay, suportan ka mo kahit mga $5,000 kasi kamo. Mas murang ka makakandidata, di ba? Okay, mga. Masukat na makikwarta agad ngayon. Hindi, kamo kailangan lang. Ngayon at si Bata. Hindi, makikita mo naman kamo pag nagsayawan. Yung kukurunahan ka na. Ito na yung katas. Ito na katas kamo. Eh, bakit yung pogi mong boyfriend na siya? Asawa na. Hindi ikaw ang inasawa. Nadir talaga ng mga sugad kaya na kukuan na babantad. Kaya pag sugad din kasi natutulog. Sigurado na nga niya bata, sigurado na ganiwa. Ayun, ang kaso long distance ka. Diba? Yan ang gusto mo. Sabi mo siya, ikaw manunod. Oo. Huwag ka panulog. Huwag kang magpapaloko. Aras. Yes, eh. Sigurado ka na ba? Tawo ka na. Laging isa ka. Yan na, like, huwag ka na magpapagod. Tuwag ka nanay. Yan naman yan. Maray, yan naman yan. Parang yung aso. Yan naman yan. Siya swerte sa akin.
Cha-cha-cha. Tama pa. Ano kita pinag-Australia dyan ni kaya direct nasa mo. Nasaan sila kakay? Ay, akit dali. Matawag ito ni na bata kay istorya ka. Nasa yung ano, pasok. Ano baso? Oh, patawag ni naman tawag eh. Maya daw tatawag na sa Yeah. Birthday ni nanay. Hindi na ka pa nag-iinom. Nasa kuwan, 16 Agosto. US, Washington, sa Washington. Washington, D.C. State? Yeah. DC. Yeah. Washington State yan. Sumiridit na sa Seattle. Maraming kang pupunta sa ano, bayan. Ngayon, pinakamalaking state ng Washington, Seattle. Sinamerit sa Ken. Tumira sila Washington. Tandaan mo Washington. Maraming Seattle. Maraming pabrika. Oh! Pero ang lamig doon, walang ano doon. Magandang problema doon. Yun ang maganda. Maganda siya doon sa dahil sa sayaw. Oo. Sa'yo makasagot ang pula. Tumayin na ako. Sakit na ulang tuhod ko. Lagas na talaga. Allah, uy! Ano siya? Anong trabaho doon? Amazon. Amazon? O Amazon? parang kuan. Lazada. Oo. Secret. Oo. Ano ng Amazon? Akala ko Amazon na. Kasi pala lang. oh. Hindi nga, kasi Amazon sa akin mo. Kaya nga. Oo naman. Hindi ka Amazon na yan. Dito sa atin, mga employee ng mga babae. Yung na alagaan mo. Doon yung pinsan mo. Washington State ha, hindi yung Washington sa Ako ba, oh? hindi yung White House. mga kuwan sa DC, Washington DC. Sa New York yun. Ay, mga Subaru yun. Mga... Washington DC. Nandun mga kuwan ng gobyerno. White House, nandun lahat. DC. Puro kumaligaw nila. Ibang kuwan nun, malayo yun. Saan kami ngayon? Tabi ng New York yun. Washington DC. Ayan po, mag-end na po tayo ng live. Thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe. Dirit na si Silvio Live. YouTube. Nasising. Parang ano yan, mas maganda kung yung parang Indian